Kanais-nais at mahalagang mga bagay desiderata, Biwa Bili, isinatagalog ni Caballero, 2009. Isaalang-alang ang kalayaan, sapagkat ito ang tanging karapatan at likas na katangian ng bawat tao at ng lahat ng ibang may buhay. Isaalang-alang ang pag-ibig, sapagkat ito ang diwa ng lumilikha, ng tao at ng buhay. Isaalang-alang ang kapayapaan, sapagkat ito ang katiyakan ng paglilinang at walang hadlang na pagbabago. Isaalang-alang ang kaayusan, sapagkat sa kanya nakasalalay ang pagkapantay-pantay ng lahat ng kaisipan, damdamin, gawa at ng lahat-lahat. Huwag ninyong hayaan na madaliin ang inyong sarili ng mga maukilkil na mga ingay. Ng mga bigat at pagmamadali ng pang-araw-araw na buhay, manapay mamalaging tiwasay sa harap ng lahat ng pagkakataon na hinahain ng buhay. Hanapin ang katiwasayan, ang kapayapaan, pag-ibig at kalayaan, bawat isa ay mahalagang bahagi ng kaayusan. Maglaan ng mga sandali sa araw-araw upang hanapin ang katiwasayan, sa gayon ay makamit niyo ang kapahingahan, panahon na magmuni-muni. Pagsanayan ang pakikitungo sa bawat isa, ngunit ingatan na kayo ay madala ng mga pangyayari, at mamalagi lamang sa hangganan ng inyong kakayahan. Sa tuwina ay bigyan galang ang bawat kapwa bilang mga kapwa nila lang. Sila man ay may pag-uugaling iba kaysa sayo, walang alinlangan. Ang pinakamalalaman sa kanila ay nilikha ng pagkalikha, kaya naman, bawat isa ay iyong kawangis, isang tao. Ihayag mo ang kung ano ang tinatanggap mo na totoo ng buong kalayaan. Ng tahasan, ng matiwasay at buong katapatan, sapagkat sa ganito lamang na paraan ang totoong larawan ay malilikha na magbibigay kahulugan sa tunay na katalagahan ng lahat-lahat. Hayaan mo ang iyong kapwa na malayang maipahayag ang kanyang pananaw, sila man ay nagtamo ng mga karapatan na katulad ng sayo. Pakinggan mo ang iba, mga matalino at makatuwiran, at ganoon din sa mapurol, hunghang at doon sa mga kapos sa karunungan, dahil sila, man, ay may pananaw at pahayag na maihahandog. Ngunit layuan mo ang mga palaaway, marahas at buktot upang makaiwas sa walang kabuluhang pakikipagtalo. Ang mga mamamayang ito ay umuupasala sa kanyang kamalayan, pagkatao at kapinuhan. Ganoon pa man, kaalinsabay, huwag kaligtaan na sila man ay kahayagan ng pagkalikha. Kung paanong ikaw, na kapwa kahayagan, ay nangangailangang maghantad ng hustong paggalang sa kabila na nakita mo na hindi katanggap-tanggap sa iyo ang kanilang damdamin, gawa at galaw. Kung kakailanganin mong humugot ng paghahambing sa iyo at sa iba, walang pasubali na matatalos mo na sila ay malakas o mahina kaysa sa iyo sa ilang mga bagay, ito, gayon pa man, ay hindi batayan upang makaramdam ka ng kahigitan o kakulangan sa kanila. Kaya nga, kawalang pitagan o kapalaluan ay iwasan, maging bigo o atubili man, dahil mayroon palagi ng isa na nakahihigit o nagkukulang sa kaalaman, sa wastong pag-ugali, katangian at kahalintulad. Huwag magtigil na masiyahan sa mga napagtagumpayan na nagbuhat sa sariling marangal na pagsusumikap. Maligayahan ka sa iyong mga naisakatuparan kagaya rin sa iyong pagbubuo ng tahas na mga layon at ang marating ang matagumpay na kaganapan nito. Palagian mong isaisip ang patuloy mong pag-unlad sa bawat isang paksa kabilang ang pagbabago ng iyong sarili at kahayagan. Kaya nga palagian at mapagpakumbabang tanawin ang iyong sariling kaunlaran. Ngunit sa matuwid lamang na paraan, sapagkat ang kalubusan lamang, ang totoong lantay na ari-arian ng isang taong ganap dito sa nagbabagong panahon. Sungin mo ang iyong mga gawain at paghahanap buhay ng may maagang pagsasaalang-alang at paglilimi. Sapagkat ang mabuting gawa ay may katapat na hustong kabayaran, ang paglilimi, pagsasaalang-alang at kalubusan ay may pangmatagalang gantimpala maging sa mundo ng katusuhan. Kung makasumpong ka ng lantay, kahangahangang tagumpay, iwasan mong mabulag at mabingi ng mga ito at umusad ka tungo sa mga bagay na may marangal na katuturan.
Matama mong bigyan pansin ang mga nakabihasnan at pamamaraan ng mga katauhan na iyong makakasalamuha, may pagsisikap man sila sa matayog na pamantayan, ilan lamang sa kanila ang nakararating. Ani mo puno ang buhay ng kabayanihan saan ka man tumunghay. Ngunit kung iyong sulyapan ang likod ng tanawin ang matatanto mo lamang ay takot na balot ng magulong lagay ng pag-iisip at makasariling pagnanais na magkunwari na siya ay higit kung ano ba talaga siya. Magmula ngayon, huwag mong sundin ang mga ito sukdol na iyong naisin na sila ay gayahin, sa halip kilalanin mo ang iyong sarili. Tahasan mong alamin ang iyong sarili na napapaloob sa iyong kabuuan. Huwag kang magmarangya sa iyong kapwa ng hubad sa katotohanan, dahil ang pagkamatuwid ay habilin, kaagapay ng karunungan, ay hindi maitatanggi na daan patungo sa kapantasan. Kahit kailan huwag mong kutyain ang busilak na pag-ibig, dahil sa ang pag-ibig ay nagdudulot ng katiyakan sa pakikisalamuha sa lahat-lahat, kapwa sa sakop ng pangdiwa at pangkatawan. Ang pag-ibig ang tunay na katas ng pagkalikha, magpapatuloy ito sa kawalan, at pinakamatagal ng panahon sa kabila ng anumang hirap at sipayo na kayang buuin ng kaisipan. Ang pag-ibig ang batayan at ang tunay na halina sa buhay kung saan ang mithiin ay nabubuo upang abutin ang higit na mataas, tunay, hanggang sa mga pinakarurok na maaring maabot. Ang pag-ibig ay hindi lilisan, ito ay magpapatuloy hanggang sa walang hanggan, habang ito ay pumipintig sa walang katapusang indayog ng lumilikhang kaayusan. Ipalit mo ang salungat na katangian ng iyong huhay sa dangal at sa pamamagitan ng pagkilala sa sarili, ibukas mo ang iyong sarili sa payo ng sariling pagkakilala. Malugod mong tanggapin anuman ang ipayong gawin ng iyong matuwid na kaalaman at matatag na dunong. At iyong panghawakan ang iyong isip. Damdamin, tunay, ang iyong kabuuan, sa ganitong paraan higit kang titibay harapin ang hindi maiiwasang gusot, at hindi ka manlulumo sa harap ng hindi inaasahang dalamhati. Laging ugaliin ang katapatan at kalubusan, at huwag mong ikalungkot ang hindi matuwid na mga bagay o ang mga bunga lamang ng iyong isip. Kumawala ka sa kabalisahan at takot na sa kadalasan ay umuusbong sa kalungkutan, pagod ng kaisipan at katamaran. Ang kalungkutan, pagod ng kaisipan at katamaran ay kalaban ng pagsulong. Hagilapin mo, kung gayon, ang agapay ng mga may kaalaman at matalino, sila ang magtuturo sa iyo kung paano gisingin at gagamit ang iyong layon at kung papaano umunlad na masigasig. Palaging ituloy ang malusog na pagsupil sa sarili, habang pinagpipitagan din ang sarili sa tuwina. Tangi ka, hiwalay na nilalang, na nangangailangan din hindi lamang ng kaaya-ayang kabaitan ng iba, kundi maging ng paggalang mo sa iyong sarili. Ikaw ay nilikha ng pagkalikha. Ang kabuuan. At kahit sa anong paraan tingnan hindi ka mababa sa iyong kapwa ng puno, halaman, lahat ng iba, at ibang uri ng mga hayop o ng mga makalangit na kawan sa walang katapusang lawak ng agwat ng sanlibutan. Mayroon kang karapatan na mabuhay at mamalagi dito sa mundo. Sino ka man o ano ka man, hindi rin mahalaga kung maunawaan mo ang unti-unting inilalantad ng kabuuan sa paraang nais ng paglikha, ang pangkalahatang kaisipan. Walang malalantad ng walang pag-ibig ng nilikha, at hindi nito hahayaan kung wala sa kahingian ng ibinigay niyang batas at mga kautusan. Tanggapin mo ngayon na ikaw ay namamalagi sa dahilang ito ang kanyang nais, at dahil ito ang itinatag para sa iyo sa pamamagitan ng walang katapusan at panghabang panahon na balak ng pagkalikha. Mamuhay, kung gayon, sa kalayaan, pag-ibig, kapayapaan, at pagkakasundo sa gitna ng mga katauhang may pagkawangis ng kaisipan at kasama ang lahat ng mga nilikha ng pagkalikha. Mamuhay ka rin sa kapayapaan, pag-ibig, kalayaan, at pagkakasundo sa pagkalikha anuman ang iyong pagkaunawa kung ano ang pagkalikha. Mamuhay ka rin sa kapayapaan, pag-ibig, kalayaan at pagkakasundo sa iyong sarili, sa iyong ako, at pagkatao, anuman ang iyong mga gawa, kaisipan,
damdamin, pagmumuni-muni, at mithin kaalinsabay ang mga hirap ng pangaraw-araw na buhay. Kailanman ay huwag mawala sa iyong pananaw, gaano man ang pagmamadali ng kakupadan, kabiguan, naglahong panaginip, pagkakaila, at mga luha. Nalulukob ka man ng kagulumihanan, tunay ngang ang mundo ay maganda, at ang buhay ay mahalangang isabuhay.